Good morning guys! Welcome to Unsalty Kitchen! Sa umagang ito, gagawa tayo ng ginisang munggo sa Sotanghon. Kaya, dyan lang kayo at simulan na natin. Ito ang mga sangkap sa ating ginisang munggo na may sotanghon. So, meron tayo ditong cabbage, sotanghon, meron tayong ating sibuyas, bawang, paminta, asin, ang ating chicken cubes, so, meron tayong chicken wings, at huwag kalimutan ang ating munggo. So, ang ating munggo, binabad ko na ito kanina pa. So, ngayon, palalamputin natin ito sa ating pressure cooker. Ngayon, iprituhin natin ang ating manok nang sa ganon ay maganda siya at saka masarap siya mamaya pag ihalo natin sa ating nilagang munggo. So, ayan. Madali lang siya. Sa pressure cooker, nasa 15 minutes lang kasi ano ko na siya. Na-soak ko na siya kanina pang umaga. So, ayan. Okay, ilagay ko na ang ating oil. So, maglagay tayo ng ating oil at bawang. Ayan, ilagay naman natin ang ating sibuyas. Bango-bango ng sibuyas at saka ng bawang. Ayan. Isahin natin. Mga 1 minuto lang itong bawang na ang ating sibuyas pala. Okay. So ngayon, ilalagay na natin ang ating munggo. Okay? Ito pala ang ating chicken. Okay? Naprito ko siya. Kaya mamaya na natin siya ilagay kasi luto na siya. Ilalagay na natin ang ating munggo. Ayan. At saka, sandali. Lagyan natin lagyan pa natin ang kaunting tubig. Sa puntong yan, pwede na nating ilagay ang ating dalawang chicken cubes. Okay? Saka paminta. So ngayon, ang ating asin is according to taste lang. Mamaya na natin siya ilagay. Okay. So, hayaan muna natin itong kumulo. Mag-a-add pa tayo ng tubig. Okay. Yung sabaw ninyo, according sa gusto ninyo, ito mainit na tubig na ito. Kasi, maglalagay tayo ng ating sotanghon. So, ang mangyayari sa ating sotanghon ay sisip-sipin pa niya yung tubig. Okay. So, eto ngayon ang ating sotanghon. So, ilagay na natin ang ating chicken wings. Pahaluin lang natin. Ayan. 2 minutes lang. Then, ilalagay na natin ang ating sotanghon. Ayan. 2 minutes lang. Then, ilalagay na natin ang ating sotanghon. Then, ilalagay na natin ang ating sotanghon. Ayan. 2 minutes lang. Then, ilalagay na natin ang ating sotanghon. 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 Then
Simmer natin siya ng 2 minutes kasi kumukulo na. So, after 2 minutes, yan na siya, oh. Lapot na din. So, ilalagay na natin ang ating sotanghon. Ayan. Tapos, another 2 minutes again, guys, bago natin ilagay ang ating cabbage. Okay. Tingnan nyo naman. Ang ganda-ganda na. Bango-bango pa. So, ang ating munggo ay napakasarap. 2 minutes, guys. Balikan natin. Okay, so guys, ayan na. After 2 minutes, ayan ang ating munggo. So, ilalagay na natin ang ating cabbage. Lahatin na natin. O, diba? Makakain nyo rin lahat ng gulay. Ayan. Pagkatapos nyan, ready na ang ating kanin. So, ito guys, 1 minute lang. 1 minute lang. Pwede na nating ihain. Okay? After 1 minute, pwede na natin siyang ihain. So guys, pwede na natin siyang ilagay dito sa ating bowl. Oh, masarap yung gulay niya. Is crunchy talaga. Pwede niyong lagyan ng ibang mga gulay, guys. At saka, syempre, ito ay lalapot talaga kasi meron tayong ating sotanghon. So, kung may matira man, pwede pa, bukas, lagyan nyo lang siya ng tubig uli, and then, pwede nyo siya uling lagyan ng asin, according to your taste. Okay? So, ito na guys. So, ito na guys, ang ating ginisang munggo sa sotanghon. Meron pang additional na cabbage. Kaya guys, subscribe sa channel ko, Anne's Healthy Kitchen, like and share, and then don't forget to hit the notification bell for more updates of my new uploads. Salamat!